Diagnose electrical. Blackout. Technician, no? Tapos Mark, ang ani mo dyan, titingnan ka kung merong supply na galing dun sa fuse, papunta dyan sa susi. Tapos gaganon mo yung on, kailangan mo ng test light dyan, kung mag-on yan. Mga ganun ba? Ganun ang style dyan. Kailangan meron kang ano dyan, positive na ano. Merong galing sa fuse box na positive na papasok dyan. Para kasi baka mamaya walang kuryente ang galing dito eh. Ito, replace. Oy, tumapon yung coolant mo. Ah, sayang. Oh, tangina na, bit-bit na, dami na naman na wrecker ah. Replace ng radiator. Papalitan ng aluminum. Yan, aluminum ang ipapalit. Saan niya kaya nakuha tong aluminum? Mura lang. Magpapalit tayo ng radiator aluminum. Boss, thank you. Doon mo na lang, bro. Kakadi. Tanggal mo na? Hindi ka pa tumatanggap ng credit card dyan? Tumatanggap ka? Meron na ngayon. Ayos. Mga rambon lang. Hindi kasi pag ano kasi, ay. Ano yan? Wala na yan. Mukhang mag-aano ka dyan eh. Magko-convert ka dyan. Tingnan mo. O plug and play na lang yun. Sukat talaga sa Civic yan eh. Oh, ganda. Wow. Ewan ko lang, sakto yung hose niyan. O magpuputol ka na lang. Mukhang sakto ah. Kaso yung bracket, no? Tingnan mo, Fidel, baka hindi tumusok yung sa ilalim. Nakaangat pa siya eh.